Hello everyone! So welcome back to my YouTube channel. And today's video guys, syempre may i-share po ako na sa inyo na easy money. Alam po naman natin po ang easy money is may posibilidad po tayo na ma-scam po dito. Pero, syempre, sabi ko nga, kung ikaw naman ay isang open-minded or risk taker ka naman na madalas ka mag-invest sa mga easy money, well, bagay ka dito. At kasi ang isang investment po na easy money is wala po itong sisihan dito at syempre parang sabong lang po ito, manalo at matalo. Okay, ganun lang po to kasimple po. Kasi malapit ang Pasko, alam naman po natin yung mga ganitong sistema nagkakalabasan pag malapit na ang Pasko. So, kailangan, hindi ko ito masasabi na legit kasi may possibility po ito na mawala. Tulad lang po ito ng ibang mga site na easy money, ng mga nakaraan. So, ako naman is mahilig po ako sumali dito. O, hindi wala na po akong kadala-dala sa mga scam na yan. Pero, andito pa rin ako, sumasali pa rin ako. Siyempre, gusto ko rin po kumita ng extra money. Pero, nasa inyo kung paano mo ipaikot yung pera. So, ayun, nasimulan po natin kung paano mag-login. So, ang gagawin mo lang dito is ilalagay po natin dito ang iyong number. Okay, number. Ayan, and then ilalagay mo lang dito yung code. Example, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. And then, nickname. Example, Maria. And then, next, yung verification, i-click mo yung send. Tapos, may papasok sa'yo na verification. Example, may na-receive ka ng verification sa SMS mo. Ilagay mo yan. Kasi, 4 digit lang. Tapos, click. Tapos, click sign up. Ganun lang po yung kadali. Okay? So, nandito na ulit tayo sa ating, syempre tapos tayo mag-sign up. So, ang gagawin po natin ulit ngayon is, click na lang po natin ating login. So, kanina, napansin nyo kanina, ay ilalagay ko po dito ang aking number. Okay, guys? So, kung napansin niyo, naglagin na po tayo dito. Siyempre, i-click na lang po natin dito ang login. So, andito na po tayo sa ating screen. Okay? Sa ating home ng ating website na Goodwood. So, ayan siya. Marami kayong makikita dyan, may stable income and daily income. So, andito tayo sa pinaka mababang investment, yung 600. Sabi nga, ang 600 bidding mo is income ka ng 1,100. So, ang tubo mo rito is 400, income in 6 days. So, anyan po, ang makikita mo yung revenue is nasa 1,100. So, ikagansel po natin, tingin natin ng iba. Ang 2,300 mo naman ang goat milk, ayan, 10 days, ang income mo, ang revenue mo is umabot ng 6,440 and yung investment mo ay umabot lang ng 2,300. Then, so on, 4,800 naman. Ito yung 4,800 yung investment mo, yung deposit mo, tapos yung kita mo naman within 10 days is mabot ng 12,000. Diba? Ganoon po kasimple. Antay ka lang, may pera ka na. Pero sabi ko nga kanina, hindi po ito ko masasabi na legit kasi may posibilidad po ito na mawala. Okay? Wala pong permanente dito sa mundo. Alright? So, ayan, so on. Marami ka pong pagpipilian dyan, mga madam. So, dito naman po tayo sa daily income. Ayan, yung daily income naman, may 2,000 po dito. Tapos, example, open natin, ang 10 days income mo, ang 2,000 mong investment. Ayan, o income ka ng 300 daily. Every day po yan. Then, ang total mo revenue ay umabot po ng 3,000. That's all. And so on and so on. Tapos, 1,500 mo ay may kita po ng 20 days. Ayan, 135. Tapos, so on. Makikita mo naman, scroll down ka lang. Ayan. And then, kung gusto mo naman mag-deposit na, kung tinatanong naman po ako mag-deposit, i-click lang po natin ang my. And then, makikita nyo na po noon dyan. So, ilalagay ko po sa dulo yung sa video na to kung paano mag-deposit step by step. Okay, and yung link ko naman sa ating invite is ilalagay ko po sa description or sa comment section. So, ayan lang po. Ayan, ang paalala ko lang po, hindi ko ito masasabi na legit kasi may posibilidad po ito na mawala. Kasi sabi ko nga, walang permanente dito sa mundo. Okay? Sabi ko ulit, kung ikaw ay risk taker, pwede ka dito at open-minded. Kasi manalo matalo, hindi masakit sa isip. Kasi kung deposit ka dito, mag-invest ka ng malaki para kang iniwan ng jowa mo. Mas masakit pa sa iniwan ka ng jowa mo.
Promise. Oo, mas masakit pa to sa iniwan ka ng jowa mo. Pag mag-invest ka ng super laki, pag mawala ito, mag-wash out yung website. Pero kung maliit lang naman, within 600, yung 600 ka, within 6 days, meron ka ng 400, diba? O, saan ka pa yan? Malaking bagay na rin, malapit na rin ang Pasko. So, as I said po, kung isa kang risk taker, open-minded, kasama ka dito. Pwede ka dito. Kaya, di kita pinipilit, pero sinasabihan kita, dapat marunong ka magpaikot dito. Okay? Maglaro. Ganun lang po kasimple yan. Parang sabong lang yun. Okay? Parang sabong lang yun. Manalo matalo. Okay lang. Wow. Okay, ganito. Nga pala, nakalimutan ko. Pag i-click mo pala tong box na to, ayan, yung mga treasure chest. So, hanggang dito na lang po ang ating video. Ayan, sana po may natutunan po kayo na ang isang easy money ay hindi po permanente. Okay? Minsan din po mawawala din yan. Hindi natin alam kung kailan. As long andyan pa, go for it. Okay? Bye for now, guys. Sana makatulong ako kahit papano. Kahit mag-invest na lang ng konti, okay na yon, at least hindi masakit sa puso. So, bye for now! So, ito pala po, ipapakita ko po sa inyo yung pag-deposit. So, ayan yung mga note. Okay, then ang ating pag-withdraw, so syempre pupunta po tayo sa my bank account. So, ilalagay ko na lang po sa description. That's all!